So ayan po guys, maayos naman pong gumagana yung ginawa nating oxy ring. What's up guys? It's another beautiful day today here in Cebu City. My name is Nilo. Welcome to my channel. Welcome to InTV. For today's video guys, gagawa po tayo ng DIY oxy ring or oxygen ring. Kailangan po natin ito ikabit sa air pump para makapag-release po ito ng bubbles na ma-convert naman into dissolved oxygen na kailangan po natin mga alagang isda. Kung wala kang time para gumawa nito, meron namang mga ibinibenta na ito through online. Pero kung gusto mong matuto kung paano ito gawin, make sure na tapusin niyo po itong video na to dahil tuturuan ko po kayo kung paano ito gawin. So yan, without any further ado, simulan na po natin to in 3, 2, 1, let's go! Good day po sa inyo lahat mga kaHobby. Ngayon pasok po muna tayo dito sa aming relaxing area. Yan, so sa mga bago pa lang dito sa channel na to at ngayon pa lang nakita sa videos natin, ito po yung ginawa naming DIY trapal pan with bottom drain filtration system. So trapal lang po talaga siya guys. Ayan. Meron po siyang skimmer. Dito po napupunta yung mga dumi na lumulutang sa ibabaw ng tubig. Napupunta po siya dito, tapos pupunta po ito sa filter natin. Meron po siya dalawang bottom drain, 1, 2. Diyan naman po napupunta yung mga dumi na nasa ilalim ng pad natin or nasa ilalim ng tubig. Ayan. So, kaya gagawa po tayo ng oxy ring guys dahil ilalagay ko po dito sa aeration natin. Ito po yung ating filtration system guys, mechanical at saka biological filter chambers. So ngayon open po natin tong filtration system natin para makita nyo po yung nasa loob. Ayan po guys, ito po yung laman ng ating filtration system. Ito po yung mechanical chamber natin. Yan. Tapos, yan po yung ating biological chamber. Ito po yung ating DIY spillway. Itong lahat ng to ay DIY lang po natin guys. Makikita nyo po yung mga videos natin nito dyan sa channel natin. Tignan nyo lang po kung gusto nyo pong gayahin tong setup na to. Ayan. Hi mga isda! Hello! So, ngayon po guys, gawin na po natin yung oxy ring. Ito po yung mga kailangan natin i-prepare pa sa gagawin natin today. Meron po ako dito 25mm na pipe. Yan. Tapos dalawang 25mm na T. Meron din po ako ditong hose connector, single hose connector. At saka ang gagamitin nating pandikit is itong epoxy. Meron din po ako ditong matala hose. Ayan. Nabili ko po yan kay Sir Andres Mayagma. Ilalagay ko na lang po yung link ng Facebook niya dyan sa comment section. Mahirap din po kasi makahanap nito guys. Kaya PM nyo na lang po siya kung gusto nyo pong bumili. Sabihin nyo lang po yung name natin para makapag-discount po kayo. Joke lang po. Ang una po natin gagawin ay i-cut po yung matala hose kung gaano po kalaking oxy ring yung gagawin natin. Ito na po yung na-cut ko na matala hose. Ganito po kalaking oxy ring yung gagawin ko. Yan. Ngayon, susunod na po natin gagawin, kukunin po natin yung sukat dito para sa ilalagay natin na pipe. So, ilagay na po muna natin yung isang T dito. Yan. Tapos, kunin po natin to. Ilagay po natin dito. Yan. Tapos, yan. Yan. Abot natin dyan. Dito sa gitna. Pagkatapos, ito. Yan. So make sure na nasa gitna po talaga siya. Ayan. So ganito po yung magiging itsura niya. Yan. Ngayon kukunin po natin tong sukat na to. I-cut po natin ito dito. So ngayon i-cut ko na po muna. Ayan po guys. Tapos ko na po siya i-cut. Yan. Ngayon titingnan po natin kung tama po ba yung sukat. Ito po yung matala hose natin. Lalagay po natin dito. Yan. Make sure po natin nasa gitna. Tapos lalagay natin ito dito sa gitna rin. Yan. Adjust lang po natin. Yan. So, ganyan. Ito po yung magiging itsura niya guys. Yan. Para po siyang manubela ng sasakyan. Ngayon po guys, nakuha na po natin yung tamang sukat niya. Ang susunod na po natin gagawin, lalagyan po natin ito ng butas dito para lalagyan po natin itong hose connector natin. Yan. Dito po sa gitna.
Ngayon, ang gagamitin ko po dito, kung may barena po kayo, mas madali po yun. Ngayon, wala po tayong tools dito, kaya ito po yung gagamitin natin, kutsilyo. Mag-ingat lang po kayo guys, so lagyan po natin ng butas dito sa gitna. Ayan po guys, tapos na po natin siya lagyan ng butas. Yan, tapos kasya na po itong hose connector natin dito. Ayan. Ngayon po guys, tapos na po natin gawin to. Ang susunod na po natin gagawin is ididikit na po natin ito dito. Lalagyan po natin ito ng epoxy. Ito lahat dito, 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 tsaka dito. Ngayon po guys, mag-mix lang po tayo ng equal amount nitong epoxy. Ngayon po guys, basahin po natin yung kamay natin para hindi po dumikit yung epoxy. Hindi na po siya didikit. Ayan po guys, tapos ko na po siyang lagyan ng epoxy. Ngayon, hihintayin na lang po natin ito na matuyo para matest po natin to. Ngayon po guys, check po natin kung natuyo na po yung nilagay natin na epoxy. So ito na po guys. Ayan. Tuyo na po yung mga nilagay natin na epoxy dito. Ayan. So okay na po to. Ngayon po guys, bago po natin ito install sa pond natin, itry po muna natin dito sa aquarium para makita po natin kung ano yung itsura niya dun sa ilalim ng tubig. So ayan po guys, maayos naman pong gumagana yung ginawa nating oxy ring. Ayan, mahina lang po yung air pump na gamit ko dito, 5 watts lang po, pero tingnan nyo naman po, gumagana pa din siya ng maayos. Ayan, so ngayon okay na po siya. Install na po natin ito sa pond natin. So ngayon po guys, i-install na po natin ito sa pond natin. Let's go! Hi mga ishta! Samok-samok masad ko ha. So dito ko po i-install to guys. Yan. Diyan ko po yan lalagay. Yan. Ayan po guys, tapos na po natin install itong ating oxy ring. Yan. Sana po nag-enjoy po kayo sa video na to. Sana po may natutunan po kayo dito. Happy fish keeping po mga kaHobby. Share po natin sa iba kung nakatulong po sa atin. Yan. So good vibes na po tayo. Happy fish keeping. What's up mga kaHobby? Please like and subscribe this YouTube channel, Team Lifestyle. Kasama po ako dyan. Nag-upload po kami ng mga pampag-good vibes na videos gaya ng prank at saka vines. Please support this YouTube channel guys. Gaya ng pag-support niyo po sa channel to. So yan. Thank you.
Yon, sana na-enjoy po kayo sa video na to. Sana po may natutunan po kayo dito. Pero before po tayo matapos, ito na po ang inyong mga shoutout. Shoutout po sa inyo. Yon, so that's anything we can share to you today. Thank you for watching this video and I hope you like it. And if you did, please like, share, subscribe, and hit that notification bell down below so that you are gonna be notified for my upcoming video. So that's it. Thank you and see you on my next video.